Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, ito po, gagawa po tayo ng Labanos salad. At ito po ang ating mga ingredients. Asin, itlog na maalat, kamatis, red and white onion, hinog na mangga, at labanos. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box. At mag-start na po tayo. Ito po, mga kasimple, ang ating Labanos salad. Ayan. Napinartneran po namin ng onion and garlic crackers. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.